Missy! Binuo mo yung sa Missy! Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan, yan na alam mo yan eh. Miss. Please! Oh! Oo, sige na. Biglang sumayaw. Parang Hindi na umiiyak. Hindi na mag- Nauna umiyak. Patay tayo dyan. Ayoko niya? Gusto ko yung sumenda? Oh! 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 Ano ba Ano ba yung sinasayaw nila? Yung mga pinapost mo? Waka-waka! Waka!